Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Tulungan mo ako! Tulungan mo ako! Please! Pinisan mo, hari. Tulungan mo ako dito! Tulungan mo ako! Narito na nga ating pakatutukan at aabangan bukas, Martes, sa abot kamay na pangarap. Dumating nga itong si Harry dito sa bahay ni Carlos at nagtanong agad dito kung nasaan nga itong kanyang tita Lynette. At syempre, nagsisinungaling na naman itong si Carlos at dito na sinabi ni Carlos kay Harry na pumunta daw ng bayan di umano itong si Linette. At dito naman, na hindi naniniwala itong si Harry hanggat sa nakarinig itong si Harry ng mga usapin dito sa mga tambay dahil naligaw nga itong si Harry at dito nga na nagtatanong kung saan ang palabas dahil naligaw nga siya at nabanggit dito ni Arman ang tungkol sa asawa ng isang doktor na si Carlos na nabaliw daw pala ito at dito nga na kumpirma ni Harry na silinet nga ang tinutukoy nito at dito na napatunayan ni Hari na nagsinungaling nga itong kanyang ama at gumawa agad ng paraan itong si Harry upang makapasok sa bahay ni Carlos kaya tinawagan niya itong si Carlos at humingi kunwari ng tulong napuntahan daw siya dito sa lugar kung saan ay naplatan daw itong kanyang sasakyan. At hindi naman agad-agad na pumunta itong si Carlos at uh, nakiramdam muna. Subalit nagtagal ay pinuntahan niya rin itong si Harry. At dito na nga pumasok agad si Harry sa bahay ni Carlos at kinatok itong pintuan sa itaas kung si Lynette nga ba ang nasa loob. At nagising itong si Lynette hanggang sa nagsisigaw itong si Lynette na tulong at alam niyang si Hari nga ang kumatok. At agad nga gumawa ng paraan itong si Hari upang mabuksan ang pintuan ng kwarto nila ni Carlos. At dito naman nakarating si Carlos sa sinabing lugar ni Hari kung saan iniwan niya itong kanyang sasakyan roon dahil naplatan nga ito. At dito na pagtanungan ni Carlos tung si Arman kung nasaan nga ang sakay at may ari ng kotse na ito. At dito nga na sinabi ni Arman na yung bata ba ang tinutukoy ni Carlos. At dito nga na chismoso nga raw at nabanggit ni Arman na naikwento na rin dito ni Arman na tungkol dito kay Lynette. Kaya napagtaas naman ang boses itong si Carlos dito kay Arman at nagmamadali na bumalik sa bahay ni Carlo sa bahay na iniwan nga ni Carlos. At dito naman nagmamadali din itong si Harry na kinalagaan ng pagkakatali itong si Lynette. At awang-awa nga itong si Harry sa kanya nakita dito Felinet dahil uh, nakatali nga ito at may mga pasa at nahirapan din na makalakad uh, makalaka dahil binugbog nga ito ni Carlos. At dito nga binuhat ni Harry pababa ng hagdan itong si Linet hanggat sa hindi niya napansin na nahulog itong kanyang cellphone at naiwan doon. At dito naman maya maya ay bigla namang dumating itong si Carlos at naramdaman ito ni Harry at ni Lynette at dito nga sinabi ni Lynette na mauna ng umalis itong si Harry at humingi ng tulong. At hindi naman daw niya iiwan itong si Lynette hanggang sa pinilit pa rin nilang uh, makalabas ng pintuan at makatakas ng tuluyan dito kay Carlos. Samantala, nag-uusap naman itong si na at Doc Lyndon Javier at itong si Regan at dito na sinasabi ni na kumakampi at pumapanig daw talaga itong si Harry sa kanyang aba. At dito naman na pinagtanggol ni Doc Lindon na magkaiba nga. Na hindi daw ito katulad si Harry dito ni Doc Carlos. At dito naman na sumangayon din itong si Annalyn sa sinabi ni Doc Lindo na wag daw ikumpara itong si Harry dito kay Carlos dahil alam niya na hindi ko konsintihin dito ni Harry itong mga ginagawang masama ni Carlos Benitez. At ito na nga, nagawang tulungan ni Harry itong silinet upang makatakas nga dito kay Carlos Benitez. Kaya agad naman nagtungo sila sa Epex Hospital upang magamot itong mga paa ni Lynette na pinukpok nga dito ni Carlos. Sa pagkakala na baka makatakas itong silinet kaya gagawin lahat ni Carlos upang hindi na nga ito makatakas at talaga namang namimilipit itong silinet sa sakit dito sa kanya mga paa. Kaya yan naman ang ating pakatutukan bukas dahil nagumpisa na nga ang mag-imbestiga itong si Justin dito kay do Carlos Benitez dahil damay na nga daw siya dahil nga sa ginawa niyang investigasyon kung bakit nalaman niya na ikinasal pala itong si Carlos dito kay Irene doon naman sa US. Kaya siya na rin ang tututok dito sa investigasyon ni Carlos kung saan nga ba ito nagtatago subalit ay darating at mailigtas na nga ni Harry itong si kaya ito magpapatunay kung saan nila mahanap itong si Carlos Benitez kaya yan ang ating pakatutukan at aabangan bukas mga kapuso dito lamang yan sa abot kamay na pangharap at kung ikaw ay bago dito sa aking munting channel, huwag niyo po sanang kalimutan i-like at i-subscribe ito. Hanggang sa muli sa aking mga susunod recap. Bye-bye!